Kamar, good morning. So kanina hindi mo na ako pinagtanggal ko yung music kasi may CPR. So ngayon, habang wala, let's grab the opportunity. So yun, kain po tayo nitong Nature Valley Trail Mix Chewy Granola Fruit and Almond. So bigay po to sa akin ng little shop po dito. Thank you sa kanya. And ayan siya, perfect for diet. Ayan, granola bar with fruit. Ayan, sarap siya. Pero tingin ko mahal ito. Meron siyang peanuts and cranberries. And ano siya, calories niya 150 and total fat 4.5. So made in, hindi ko makita, I'm still looking. Ang galing, 150 calorie lang siya. Perfect talaga siya for diet. Napunit ko na kasi, hindi ko na makita kung saan to galing. I think imported to. Wala nakalagay. Sorry guys, hindi ko makita. Baka naitapon ko na. Tapos meron pa akong isang gusto nito, yung Nature Valley na coconut naman siya. Yung isang parang yung coconut niya naka-coated dito sa granola. Sarap, ganun. So perfect dito sa aking coffee. Yung 3-in-1, yung 3-in-1 Jim's coffee. Try nyo, masarap po siya. Pero minsan, kapag gusto ko ng strong, hinahaluan ko po siya ng black coffee. Tapos yun, masarap po siya, more stronger. Tikman natin siya. Sarap. Sarap po siya. Kain po. Pasensya na, hindi ko kayo mabigyan ng layo. Dahan-dahan na ako kumain kasi may mga ano siya, nuts, almond, kaya medyo chewy. Napanood ko sa YouTube, mabilis lang gumawa nito. May isang chef gumawa nito. Pinaghalo-halo lang pala, tapos pinatigas sa ref. Yun lang. Pero pag bibili mo to, medyo pricey siya. So bet, tikman mo, masarap. Isa lang to, binigay ni madam. So hati kami ng kapatid ko. Perfect sa coffee. So happy Saturday po sa ating lahat. Medyo makulimlim, sabi sa balita ay magtatanggulan na. I forgot. Shout out sa iyo aking kase na nandyan sa Bicol. Lisa Pansipani. Hello be, miss you. Kumusta ka na? Salamat sa pagdood. Shout out sa iyo Lisa, kay Kuya Joseph, Alfie. Merry Christmas si Pani. So ayan, shout out sa inyo lahat. And see you soon. Ayan, mga pinsan ko sila na nasa Bicol and tagal na akong hindi na uwi. Kaya kagabi sayo kay mama ibigay yung YouTube ko para makita nila ako. Makita nila ako. Kasi in long time no see na talaga. Sobrang tagal. So kapag may time, hindi namin alam kung kailan kami makakauwi ng Bicol. Pero yun, na-miss namin kayong lahat. Ingat kayo lahat yan. Sarap siya. So ayan, napahaba na naman yung aking vlog. So ito lang, gusto ko lang i-share sa inyo itong Nature Valley na granola. So yeah, that's it for now. Have a nice day everyone and mag-ingat po kayong lahat palagi. So thank you for watching and see you on my next vlog. Pasensya na, ganito muna yung vlog ko ha. Sana hindi kayo magsawa na supportahan ako. So Nian Banga shout out sa'yo. So ayan, bye bye na